Putang ina mo, ginagawa mo. You know, what up sa inyo mga men? Woo! At pwede ako dito magsisigaw-sigaw mga men kasi mga men, nasa Woo! Bawal magsisigaw-sigaw dun sa labas kasi mga men ay matulog pa yung mga kapitbahay natin, pero dito sa loob, si kay Sharon, pwede ako magsisigaw. Woo! Let's go! Tanga, mukhang gago dun ah. So ayun mga men, ang agenda po natin mga men sa araw na to mga men, mga men ay bibigyan ko kayo ng tips o kaya tuturuan ko kayo kung paano mag-car wash ng kotse. Init! Woo! So ayun po. Tanga. Let's fucking do this! Let's go! Hold up. So ayun mga men, una po natin gagawin mga men ay yung babasahin natin tong kotse. Yan, babasahin natin. Go. At pagkatapos natin basahin yan mga men, yan, basahin, ay kailangan natin yan sabunin, yan, yan. At yan mga men, kailangan natin yan sabunin. Ah, no! Boom! Tapos natin siyang sabunan. Sunod natin mga men ay babanlawan na natin siya. Wow, rainbow. At so ayun mga men, tapos na natin siya banlawan. At sunod po natin mga men ay tutuyuin po natin siya gamit ang itong magic towel. So ayun mga men, pupunasan na natin siya, Let's go! At importante sa lahat mga men, ay kailangan natin linisin yung ganito. Yan, yung ganito mga men. Yan. Makikita nyo yung ganyan. Linisin natin yan.
Tapos na natin siyang tuyuin. Yan, tuyo na siya. At mga men, ang next po natin gagawin ay papakintabin natin siya ng malupet. Gamit tong cleaning wax na to. Ako sponsored nito pero gagawin natin ito para sa ekonomiya, para sa ekonomidad na po sa Pilipinas. Let's go! So boom mga men, itatanong nyo kung paano siya i-apply mga men. Ano? Ganito lang siya men mga ano. I-spray nyo lang siyang ganyan, parang ganyan. Tapos pupunasan yung taran, yung tab, di ba? But boom, warap sa inyong mga men. At tapos na tayong pakinisin tong kotse na to, ano? At ituturo ko lang kayo bahagya kung saan malinis ang kotse. Let's go! Salamin sa harapan, ilaw sa harapan, logo sa harapan, side mirror, antena, ilaw sa likod, gulong. Boom! At so ayun mga men, ano? Let's go! Tapos na yung ating mission, lalilisin itong kotse na to. At mga men, hindi na po tayo maglilinis dito sa loob kasi mga men ay nalinis ko na to. Binakyum ko to mga men, ano? Ito yung mga tip na dapat nyong tandaan. Una, yung sabon na pinangkuskus ko dito sa kotse ay liquid soap. Kahit ano mga men na gamitin yung liquid soap, pwede yan. Basta liquid soap. Kuha mo, ha? Kuha mo. At pagkatapos mong maglinis ng kotse, syempre kailangan mo ligpitin yung pinanlinis mo. Kuha mo. Init! At yun mga men, ano? I-montage ko lang to saglit. Talon! Una-ulo! Sitting gang. Yeah. Ooh. Yeah. Not sure, yeah. In the gang. Yeah. Ooh. Sinigang, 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 sinigang. Di ka Filipino citizen kung di ka kumakain ng sinigang. Kung kumakain ka ng sinigang, yeah, ikaw ay pure Filipino gang. Sinigang, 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 mas masarap sa adobo man. Sinigang, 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 sinigang. Di ka Filipino citizen kung di ka kumakain ng sinigang. Kung kumakain ka ng sinigang, yeah, ikaw ay pure Filipino gang. Sinigang, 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 mas masarap sa adobo man, yo. Mas masarap ang sinigang, yo. To ang pambansang ulaman, yo. Mas masarap sa adobo to, mas masarap to sa bulalo. Ooh. Yeah. Yeah, yeah. Ooh. At yun, hanggang dito na lang mga men. Like, comment, subscribe kung nagustuhan nyo tong video na to. At kung bago ka sa channel ko, subscribe mo na yan at ring the bell para updated ka sa lahat ng video ko. And support a Filipino YouTube vlogger. Tama ba? Yun, tama nga. Let's go! Anong hirap na scripted.